safe naman siyang dumating sa akin. Ganito, may fragile. At from Danilin. Okay, let's begin. Alright. Unboxing. Ano kaya ito, ha? Hirapan ako sa kalisod. Napaka, ano niya, maganda yung packaging, napaka-secure. Ganda. Nice. Pero, titignan natin yung item. Kung secure nga ba? Diba? Kung secure. Kung secured. Sanit sa ulit. Bagay na nagpalay na. Alright. Bumili ako ng my personal blower. Kasi ano, gusto kong dalhin yung salon. Gusto ko yung magsasalon na lang dito sa bahay. Kasi magastos kung lalabas ka pa, magpasalon. Unlike, pwede ka naman bumili ng hair treatment. At, mag-ano na lang. Kung may kasama ka sa bahay, easy lang naman eh. All you need, for me, pag nag-ano ka, nagpa-hair treatment, kailangan mo lang naman kasi na ano eh, ito, blower, tapos kung meron kayong brush sa hair, pwede ka na mag hair treatment sa bahay kasi lalabas ka pa, mas ano pa, alam mo naman yung panahon ngayon, may COVID, so really safe. So aside sa nakamura ka pa at safe ka pa, COVID free, doon ka na lang sa bahay magpasalon. Kung may kasama ka dyan, mag-apply sa hair mo, go. Pero kung kaya mo naman na mag-apply mag-isa, like me, kaya kong maglagay dito, ganun. Mas sa kakasalon ko, marami na akong medyong may nalalaman na rin ako nung yung i-apply sa hair, kung anong product niyon, kasi tinatanong ko yung mga nasa salon, kaya nakukuha ko. After that, magre-research ako, saan ako makabili niyan, tapos, yun, nakabili ako. Ako na lang, nakamura pa. Kasi, every time magsasalon ako, it will cost me 1,000 per color, di ba? If magpa-color ka, dito lang, ganitong length ng hair ko is 1,000. At pag magpa-treatment,
depende pa yun kung anong treatment i-apply sa'yo, di ba? Kung ikaw lang bibili ka na lang ng i-apply sa hair mo, tapos ikaw na lang mag-a-apply, napaka-importante lang naman nun is yung meron kang yung heavy duty na blower. At after that, pwede ka na mag-hair treatment. Kasi ako yung hair ko napaka-dry kasi galing ako nag-bleach. Mahilig ako magpakulay kasi gusto ko ng paiba-iba ng color yung gusto ko. Ngayon, noon, ang light ng hair ko. Light, as in blonde na blonde tong hair ko. Tapos, yung nagsasawa ako, gusto ko na naman mag-change color. Ito. At, kapag nag-hair color ka, at galing ka ng bleach, kailangan mo talagang mag-treatment. So, kahit isang week, once a week, treatment ka ng hair. Para, shine pa rin yung hair mo, hindi dry. Diba? At saka, if we talk about, pag sinasabi nating salon, diba? Pag salon, package na yan, diba? Kailangan, gusto mo, hair, diba? Hair. Gusto mo, yung plan mo, ka lang, magpa-treatment ng hair. Pero, pagpasok mo ng salon, meron na agad na mag-aasa yung hair ka lang. Why not try natin yung nail pedicure, manicure, at saka spa, ganon. So, parang maiiganyo ka, nun. So, yan. Wala. Di pasok sa budget, di ba? Di pasok sa budget natin yan. Pero kung gusto kang makamura, gusto kang makabudget, bili ka. Sa bahay ka na lang, parang do it yourself. DIY ba yun? Oo. Yun na lang. Sa bahay na lang. Kaya ngayon, meron akong ganito. Wait lang ha. Tapusin muna natin yung unboxing. Ito yun unboxing. Sa loob. Wow. Ano to? Yung binili ko na parang apron. Ganito. Apron. Pag nag-hair color ka, iwas man siya. Ganito. Oh, maganda. Diba? Hindi ka na makapansya. Tapos, ano pa? Free na mask. Parang hindi safe. Ito free niya. Free na hindi nakabalot. Pinasok lang dito. Paano to? Tapon mo na lang. Sana di na lang bigay ng free. Kung yan lang naman ng free, tapos hindi pa secured, hindi pa nilagay ng plastic, tapon mo lang. Nababasura lang naman. Ito. Ito nga pala yung Epsa 1023H 2300 watts super harrow and quick iron. Ba't ganun? Ang dami secured. Ito yung box. 2
siya. Iba yung sa box. Iba ang box. Iba ang box. Iba yung box. Iba ang hair. Hair, loob. I don't know why. Okay. Ganito pala. What? Tama pala. Tama pala yung box. Tama pala. Ba't pala ito, man? Do not? Okay. Professional hair dryer, super turbo. Okay, number 1, do not use this dryer in humid areas like bathroom, etc. It can be used when matched with the local power supply. Do not use in areas or in wind out area when it's used. Do not use in areas of explosives, flammable gases. Turn off the power or unplug the socket after use. Clean the dryer with soft cloth soak in cleaner. Okay. Try na. Let's try natin. Try natin mga tips. Mga besh, mga ate, mga girls, mga beauty, mga pretty. Okay. Yung gustong gumanda, pero syempre okay lang naman yung pampering, magpaganda, yung magpa-stress free. Pero at the same time, dapat wise tayo sa budget natin. Budget pa rin. Kailangan wise tayo. Okay? Dito yung basta-basta nag okay. Try natin. Try. Let's try. Try natin. Try. Ano pa? 1. Dito yata yung yung hot. Try ko yung hot. Ito yung